Ano dito kung meron madali lang. Ng bahay na rin. Oh God, this is newly built house. Ito sayang. Oo. Ginastos sa Oh God, this is halaman. wow. Bagong naayos. Ano kaya mayroon pa sa ilalim niya? Basement? Hindi, wala. Kaya lang yung landscape niyan, ginastos sa Oh my God. tapos muna bago binubog. Nangyari na lang na mamubog. Yan lang, sa landscape lang. Puro pa bonsai. Ang bonsai nga ito. Ay, sa loob yata na may walang tubig. Wala na nga yata sila. Wala lang tubig.